Mga ka-BSS, buhay sari-sari. Welcome back po sa ating channel. Ako po ay gagawa ngayon ng juice. With lime. Ayan. Bagong pitas lang po yan doon sa aming garden. Okay. Para po madaling matunaw ang juice, kailangan haluin mo muna siya bago mo ilalagay sa pitcher para mas nahalong mabuti ang powder ng juice bago mo siya ilalagay dyan sa pitcher. Then ibuhos. Pag tunaw na, wala ng powder, naging liquid na, ibuhos mo na siya sa pitcher. Ayan. Para masarap. And then, lalagyan natin ito ng lime. Ito ay galing sa aming hardin. Bagong pitas lang po ito. Oh, bakit wala? Ayan. Hahatiin lang natin ito sa dalawa para makuha natin ang juice. Oops. Ayan po, tingnan nyo mga ka-BSS. Then use this para makuha ang juice. Malinis naman po ang kamay ko. Kami naman ang iinom. Kami lang naman ang iinom nito. Sarili lang naman namin po. Naku, matigas. Kailangan bumili na tayo ng squeezer. Kaya lang mahirap pa po kami. Hindi po namin kayang bumili ng squeezer. Kaya piga na lang. Lime kaya pang-alak to. Sa gin. Pang-alak to. Pang wine. Ay, ang lime. Lime. Bako, ang lemon yellow. Pero magtulog na yan. Ini lime. Ito ang talagang pang sa alak. Oh, may yellow kita dyan. Ilagay sa freezer. Ito parang ang hilot. Kaya lime. Yan. Pwede pa nga itong ilaga. Lagyan mo ng asin. Ilaga mo ito. Ay, pag sonabad ko, gamitin ko ulit yan. Masonabad ako dyan. Ayan, alisin ang mga buto. Pwede pa yung itanim para dumami ang ating lime sa hardin. Diyan lang po ito sa likod ng bahay namin. Kasama ng mga kalamansi. Ang dami bang juice? Kaya marami. Ang dami extra ng juice. Dalawa yan, isa lang muna. So, isang litro na Nesty Lemon. Baka sinabi mo ang Nesty, hindi naman tayo binayaran ng Nesty. Hayaan mo na si Nesty. Malay may mag-sponsor. Ayan po, ay may nakasama pang buto-buto. Halu-haluin at ilalagay na. Oy! Ano ba pusa? May sumamang pusa! Ano ba? Bumaba ka nga dyan! Ano ba yung pusang ito? Tapos gustong sumama. Ayan, ilalagay muna natin ito sa freezer para malamig-lamig. Mamaya natin yan iinumin. Ipasok natin ito para malamig. Ayan, mamaya. Ito naman po, ilalagay natin. Nasaan na ilalagay ko dito? Ang mga plastic wrapper, iniipon ko po yan dito sa 1.5. Kasi gagawa na naman ako ng mga bricks made of plastic recycled materials. Ayan, nakatulong ka na para maiwasan ang basura. Mabawasan ang basura. Mga plastic, nilalagay, iniipon ko po yan hanggang sa mapuno yan. Okay. Hanggang punong-puno na yan. Yan namin nilalagay ang mga plastic. And then ito, ilagay ito doon sa para maging tanim. Gamitin ko ito sa magkasona ako mamaya. Ayan, ilagay mo na. Ilagay mo muna dyan. Kaya ito, ilagay natin doon sa Papipunuin natin ito. Ilagay. Tumubo. Pamili kong ito ang aming snacks.
What's this? Plan mo. Oops! Wow! Sarap! Is that Supanghon gisado. Oh, masarap. Dito lang po yan niluto lang po yan dito sa sa Vilmar. Meron na tayo dito manabibilhan. Ano pangalan ng Kalimutan yung pangalan ng kanilang basta isang text lang, ang bilis. Pilano Order. take out. order lang? Oh, order na lang. Magkano naman ang ganito? Ano siya, 200 pesos. Oh, Pero, kita nyo naman. hindi ka Pwede napapagod. Pero kung magluluto ka, 200, marami. naman. Oh, kaya lang siyempre naman. Mapapagod ka pa magluto. For convenience. Hey, kanyo yan ah. 10 kilos. Ano eh, babalik ka na lang yan. Sorry po mga ka-BSS. Meron kasing bumili sa tindahan namin. Naman yan. Ayan, nakakagutom na ako. Gutom na talaga ako. Susan, hindi nila ako bumibili ng kalamansi kasi meron tayong kalamansi. Kaya lang may libre na kalamansi. Andyan na sa garden lagi na po. Baka magtapon din. Hindi naman Oh, siguro. masarap. Bali, plato ko to. Hindi naman ito nadumihan ni ano? Lightning. Oh, ayan. In the sky. Ayan po. Oh. Mag-snack na tayo. Mahaba. Ay. Oh, spanghon talaga pa. Anak, ikaw bakit ang keratin, anak? Keratin. Nag-abot pa kita. Yung ano? Keratin. Ayan po. Ako'y kakain na. Mga ka-BSS. Oh. Kaya lang hindi kayo makakain ito. Ako muna ang kakain. Isa-isa lang ang pagkain dito. Kasi nagbabantay pa ng tindahan. Hindi ka rin sabay-sabay kumain. Tapos na po. Ayan, sarap. Saan ba? Marami sa akin. Ano to, itlog? Ewan ko. Oh, isa pa. Lagyan mo na nito. Ay mo yan. Kay JC yan. Ako ano lang yan. Try mo. JC! Se! Luwag na! Madyan na! Luwag na, Se! Ilang taon na ang kakain ito? 4. 4 na taon na ang kakain ito. Luwag na. Sa akin. Sapog ka pa ba? Huwag ka na. Madyan na. Ano ko po? Sinakol pa man. Dahil sila mismo nagdideliver. Sila nagdideliver, sila mismo Sa inyo, ini sa may bilma. dahil naka-in-house na ka-insen. Kuha ka na lang. Sa inyo yung sa Bilmar. Ano? Dahil dako pa na. Anak? Dahil kayang ubusin ni Uncle Maba. Nag-istra. Ang kilikili ko. Siya pumibigay ng table. Ah! Ang kiligay. Oo, naubusan na si Lee. Dakol-dakol pang Ano ba gani? kaya nga ni. Ano lasa? Mukhang bilawin dati ah. Ikaw baga duwan pressure lang pas ano. Tama mala dakol. Tama naman yan sa Gusto ko tuwi. yung mga pala. Dakol nga ni. Dakol siya. So let's mix it. So the soup. Oh, ko talaga. Pero ako lang. Ah, Suma-order ka kanit sa eskwela mo. Tama lang yun sa mga araw sa tuwi. Tapos sarap dikit kaya kita. Hata! Tayo mga kabisnes. Harap. Ang ka-BSS, kukunin na natin ang jewel. Ay wow, si Ram. Malamig-lamig na. Hindi lang masyado malamig. Sakit sa lalamunan. Malamig-lamig lang. Kanya. Ang kaigasa nito. With lime. Maasim-asim.
Sarap. Try it. Mga ka-BSS, masarap. Ang sarap. Wag mo akong ubusan ha. Oh. Oh. Sarap talaga. Like, share, comment, subscribe.